sakton nga memorya, kag magatugas ang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga. Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure, sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga 3 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes Petsa 27 sa bulan na sang Disyembre sa buong 2022. Katapusan nga adlaw sang Martes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year. 5 na gid lamang nga banwa kadlaw ang nabilin antas sa tuig 2023. 5 days before 2023. Sabong aga maginakaw po ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa siya nga takna sabong aga sa pagkatalakaya sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Subong naglabayag po ng mga pagpulo panalithi, although ang tiwala man sa low pressure area ngayara sa may sulod sa Philippine Area of Responsibility. Mayo laman na kayatis wala sa mga stranded ang mga pasahero, so subong magtabo kakabala from Panay going to Negros, vice versa, perte kadamo sa mga pasahero. Especially kahapon nga dante nagbalik ka naman sa trabaho kasunod sa pag-celebrar nato na sa Christmas Day. Ang mga pasahero dagsasubong sa mga pantalan diri sa may Bacolod and then sa may isla sang Panay. So mas mayo gid kun temprano pa kamo magpadulong sa puerto. Kaya kung udto na so sa kapon sa may banwa sang Dumangas pila or tama kalaba sang pila. Makapila ka siguro mga 10 or 8 hours antes sa kamakatabok. Ilabi pa nga nagadutay man ang ganda pero sa mga barko ang nagalayag Bacolod Iloilo vice versa. Sabong wala sang weather disturbance sa may sulod sang Philippine Area of Responsibility pero nag-experiensya kita gyapon sa mga pag-ulan na dala ini sang shear line nga nag-apekto diri sa aton sa may Visayas and then sa may northern portion sang Mindanao. Ang Eastern Visayas kag Caraga subong nga Martes mga experiensya sa magalumon nga kahawaan nga mayara sang lapta-lapta nga pag-ulan kag subong man pagkilat kag pagpanagob dala ini sang shear line. Mayara man sang posibilidad nga ma-eksperyensya na mga pagbaha sa tion nga magatupa ang tayuyon ng ulan. Kangay sa mga kotoran nato na sa may Misamis Occidental, Subong Santos report nagadangatan na sa 8 ang numero sa mga nagkalamatay and then 100,000 ka mga individual ang apektado sang mga pag-ulan kag subong man pagbaha sa anom ka mga reyon including na ngaton mga kotoran na dito sa may Misamis Occidental. Mayo gidatani ang aton sa nga pagsugata sa bagong tuig kun mamala balang palibot o galing subong amo ni gina-eksperyensya naton kag puwerte katugnaw kun kaagahon. Namigin makasugsug at jacket balakag magapaligo gid no bumuton maligo kagid para ma-adapt bala sang imo sa nga lawas ang katugnaw at least bato kay kun di ka maligo susulabi pagid ang nagatugnaw ang imo nga pamatsyag. 12 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga.
Ginapreparara subong sa mga kapulisan sa Police Station 8 ang kaso nga gapasa ka bato ka sa 35 anyos nga lalaki nga naaresto sa drug bypass operation dira sa Maya Barangay Singkang Airport. Kagadugang pang mga balita nga natipon sang patrol. Bomba Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarlin na 35 anyos sa dakop sa gipatigay niya by bust operation sa kapulisan sa Police Station 8 sa Purok 6 sa Litob, Magsungay, Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod, Bombarlin. Ang subject sa by bust operation amo ang kilala kay Jericho Navarro. Jericho Navarro, 35 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuhaan ini siya sa isa ka elongated heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang buy bust item. Ang nakuhaan ini siya sa iya sini nga posisyon, 2 ka pieces sang elongated heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, 2 ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Nakuhaan ini siya sa isa ka pouch, kag isa ka 500 peso bill. Amo ini ang buy bust money, Bombo Arlene. Kag kabugaton sa suspected shabu nagabugat 10 grams kag nagabalor 68,000 pesos sa Bombo Arlene. Yari na ini siya sa kustudiya sa Police Station 8 for proper disposition, Bombo Arlene. Tibayo man na kay masugata siya sa magong tuwig ara sa may malamig nga rehas sa Bombo Carl. Amo geda, Bombo Arlene, base kung naghingagaw ini siya bulubaligya pageda para sa iya sinikuntani nga medianoche o galing kati di malas lang gid siya kay ti illegal man ang iya siniya nga pagpangita sa nga iya sini nga kwarta Bombardier. Kasi baka niya pa na 13 fruits pero ti magbahal subong sa prutas daw mo Carl? Yes, Bombardier na mo nakagay na nga atong sini nga gincheckyan sa area sa nga public plaza sa may Gonzaga Street. Kung sa diin dara nagaplastar ang aton sini nga makauturan mga vendors naton sa mga prutas, makita naton dito kagay natin mahal gid no ang gakaperde pa ini sila sa mga box na ginabakal nila kung kaisa ay tungod nga mayara sa nga mga dunot o kung may mga damage Bombardier. So pila lang ang kabox ang masortihan nga wala sang damage. So usually nga mga gaka-damage una amo ang mga ubas Bombardier. Oh, so ang mansana sabi ni na siya amo na ya ka dasig bala. Maguba. Maglasong kung parate kainit bala Bombo Carl. Yes, Bombardier okay ti pang mansanas di ini siya dali maguba. Usually mga ubas, ang orange, amo na kung usually ang dasig gid nga mag dunot Bombardier. So amo man nga wala man ini sila nagabakal gid sang damo kay tungod nga hindi pa nila mahibaluan kung mapaubos o kung hindi kay sa sini nga nag-agi nga Pasko at ito medyo jutay lang no? Jutay. Yes, oo, jutay ang ila sini nga tag bumalakal apisan nga 24 oras ini sila nga naga-plastar, naga-display sang ila sini nga mga prutas sa Bombardier. Iba na gimanabit para sa 13 na fruits to 30 fruits dara. Ay na yan, lapit na ganda yung 31. Yes, oo, amo nang iba niya kung magtanyag ini sila sa mga customer. Sa 31 lang ko no, Bombardier no. Sa 31 lang ini sila magabakal marati sa madamo-damo ang ila sini nga pagabaklon Bombardier. Iba naman ya, mayaraman sila sang mga tagsa ka mga pakulo dara, Bombo Carl, parang mas madabo bala mga makabakal. So, ga-prepare na nga daan, set na siya. Yes, so amo nang iba Problem na din set sa may tabok na to, no? Oo. Nakabasket na siya. Yes, may mga mga mansanas, orange, ubas, melon, padara, Bombardier, tipo na nila para at least nga isa ka baligya, no? O kung kaisa baligya nila to 1.5 Bombardier, ang valor sa isa ka set nga prutas Bombardier. Oo, kay kuna mo na hindi ka nayawan na bala inang panumdom kung ano pa ang imo ibutang para makompleto. So basta mga bilog-bilog, habis na tang isa lang na yadara Bombo Carl, basta may mga fruits. Yes, amo gid Bombardier no, bisan na tag-isa la kati ang Pinoy amo gininiya ang gakaadlan ang case takop ang tuig may ara gid dapat sang 12 fruits
sa ila sini tagsa-tagsa ka mga lamesa, Bombarlin. So hindi gid iniya madula ang prutas, Bombarlin. Oo. So, importante lang ang daraga paningwa kita. Kag hindi naton pagitugyan lang diri sa mga bilog-bilog nga mga prutas nga niyo, Bombo Yes. Carl. Kaya nakabahin na sa nga to Yes. niyang tradition, including pagin mga coins. Kita mo kilala mo to pero tinakabugat iya kay damo na coins. Yes, ang maganda Bombarlin ng ibang diri mansig-mansig na at sa Oo. pagtipon sa mga coins kay ti amo ni usually nga ginahimo ginasabwag ini kung magatungtong na gid ang alas 12, Bombarlin. So doon na yang daw nagatumbo-tumbo. Bombarlin. May mga nagatumbo-tumbo mo no. Ah, Kung 31 sang gabi bala. Yes. So, mga nagakabit sa Yes. balayan. Basi pa lang nga maglaba o kung magtaas. Magtaas. Yes, Oo. ako Bombarlin. Do katawa gid yan no sa mga ginapanghimo sa mga basta Pinoy no. Madamo gikita ya sang naibaluan nga mga katalawaan no kung Oo. during sa pagtakop sa nga bagong tuig kag pag-welcome sa nga bagong tuig, Bombarlin. Basta diri sa may 13 or 12 fruits sa Bombo Carl, nami ginaya makaon bala after. Kaya maning iban bisan mga putot ginamaligya nila mo. Oo, So, laing gid na. sayang malang na siya kay pagkatapos hindi mo man makaon. Amo gid na Bombarlin no, so mas maayo yang pilion. Amo na ako kaisa nga pud sinitag bumalakal, nagapili gid iniya sa nga prutas nga makaon man sa gilayon para at least nga hindi man masaya nga ila sini nga mga kwarta kay ti kung lang taon naton mahal Oo. ang prutas sa subong Bombarlin. Kita ba mga putot sa mga star apple, mga tisa, mga ano pag ginabla? Sayang lang ang kwarta sina. So, Oo, hindi mas makaon. mayo gid jay baligyan nila inang makaon mo Carl kag sa mga nagabakal ang edible gid siya after. Pwede. Yes. Yes, mas maayo gid Bombarlin para at least nga hindi man masaya kay ila sini nga pag baka may gali iban Bombarlin na gina-plastic na lang nila para at least kapag next year may liwat. Oo. Pero ang halos tanan gid siya, fresh gid siya ginabakal. May gani mga nag-meme bala sa Facebook kapag mo Carl. Sila niya ti nagaulat na kung sang 2023 kay manginit na kuno spaghetti. Oh, kumakaon na lang ang spaghetti or ano man dira nga maginluto naton earlier, mas mayo gid. Kaya bisan Yes, butang mo na amo sa gid. may fridge, maguba man gyapon ang iyang quality kun dugay na gid ya. So para Yes. malikawan na to ng mga food poisoning, mas mayo gid hindi na pagpatiniron. Kag isahay lang kainit bala Bombo Carly na nga initon subong dason bilin man gyapon mainit naman na pagkaaga delikado Oo. katapa. So para Yes, malikawan amo na to ng mga insidente sa nga food poisoning kag kaon lang gid sa gustuhan. Kita mo nang nasubrahan ka kakaon nga doon kakatig-ab. Yes, oo, kalain. Ang imo Kalain ba lang gid. kinaon duwara na din sa imo tutunlan? Oo. Kabog kakapoy so na no. So hustuhan gani. lang gid. Kun pero man kita nagakaon pero tagamay lang. Yes, ang saktuhan lang gid ya Bombarlin kag saktuhan man nga lutuon na saktuhan lang sa pamilya. Bombarlin no kay ti kung kaisa sumod man kung sulit-sulit lang no o Correct. kung na init-initon bala kag ti hindi naton may baluan basta may food poison kita. So mas Oo. payo na lang gid nga mangin aware gid kita Bombarlin. Sige. Bomo Carl, thank you gid. Bombarlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of All number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bomo Carla Maya Defensor, ang Department of Health, isa sa mga nagapahanumdum sa aton na subong nga siguraduhan nato ng safe nga pagsugata sa nga New Year matapos nga natapos na ang pagselebrar sa nga Pasko. So hindi lagi maggaluto sa nga tama kadamo nga madamo man sa nga sobra kung mga sobra dire panagtaga na dayon or kung tago pa man kamo sa inyong mga fridge siguraduhon nga hindi na kapilagid bala initon para malikawan naton ang insidente sa nga food poisoning at the same time eat and drink in moderation lang. Para nga hindi nga daw nagasul-abalang sulok-sulok mo nga ni kakaintindi kaya agi ka mo na nga pwerte ka mo kabusog. Abisan magatig-aba ka, do hindi ka nakatiga, matyagan mo, aga kinaon mo, nagasalaka na sa imo nga tutunlan.
para nga ma-enjoy nato na ang pagsugata sa New Year because kita nga mga Pilipino ini naton sa malipod manigara mo ning aton nga tradisyon mo mas gina celebrar nato ng New Year sang naghahanda gid kita bala sang madamo sa may pagselebrar sang Pasko. Kaya tikalabanan ng mga magpamilya mas kompleto kung New Year kaga mas maramo man sang pagkaon kung gasugalaw kita sa bagong tuig. 2 minutos sa nabilin antas sa alas 7 sa aga standby kamo magasunod na ang Bonbon News Center Makati para sa Bonbon Network News. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content. Sa aton blog. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition araw ho ngayon ng Martes, Disyembre 27, 2022. 5 araw na lang bago ang pagsalubong sa bagong taon. Narito ang ating mga headline. Oil price adjustment, magkakasunod na pinairal ho kanina. Ang National Telecommunications Commission mahigpit na babantayan ang implementasyon ng SIM registration law ngayong araw. Bentahan naman ng mga turotot ay lumalakas habang hinihigpitan ng bentahan ng iligal na paputok. Ilang araw ho yan bago ang bagong taon. Talamak naman na online selling ng mga paputok, tinututukan na rin ho ng mga otoridad. At sa ating international news, halos 50 na ang patay sa Amerika dahil sa severe snowstorm. Mahigit 11,000 na pamilya inilikas naman sa buong Caraga region dahil pa rin sa mga nararanasang pagbaha at landslide. Dagdag pang balita mula sa ibayong dagat, ang Poland nagbubunyis na pipintong pag-beatify ni Pope Francis sa Polish Catholic family na pinatay ng Nazi dahil sa kanilang pagtulong sa Jewish community. At sa ating balitang palakasan, Ascals nangangambang malaglag na sa Asian Football Federation Cup matapos ang pagkatalo sa Thailand. At ngayon sa ating mga detalye. Magkakasunod na nagpatupad ng kanilang adjustment para sa mga produkto ang ilang kumpanya ng langis itong nakalipas ng mga oras. Bawas presyo ang ipinairal para ho sa ilang produkto habang meron din naman na nadagdagan ang presyo nito o nagkaroon ng aumento. Mayroong 20 centimos ang bawas sa kada litro ng diesel habang mayroon namang dagdag na 95 centimos kada litro sa kada litro ng gasolina. Sa
sunod ho na anunsyo ay naipatupad din kanina yung adjustment para ho sa kerosene. Ito ho ay pagtaas ng 50 sentimo kada litro. Halos lahat ng kumpanya ng langis ay ipinatupad ang dagdag bawas sa kanilang presyo ng mga produkto alas 6 ng umaga, habang ang kumpanya naman na iba ay hahabol mamayang tanghali o hapon, at may mas nauna na nagpairal ho nito. Alas 12:01 pa lang meron na hong nag-implement ng oil price adjustment. Isa nga sa nakikitang dahilan ng pagkakaroon ng rollback sa presyo ng diesel ay dahil sa paghina ng demand sa paglobo naman ng mga kaso ng COVID-19 sa bansang China. Sa dagdag pang mga balita, pinayuhan ni Department of Justice Secretary Jesus Remulla na huwag matakot ang publiko na iparehistro ang kanilang mga SIM card. Sa pagsisimula ngayong araw ng SIM card registration law, tiniyak ng kalihim na walang magiging paglabag sa karapatan ng isang tao ang nasabing batas. Magiging malaking tulong din anya ang nasabing batas para agad na maparusahan o makasuhan ng sinumang gagamit ng kanilang SIM sa anumang uri ng krimen. Umaasa ito na nasabing batas ay matutuldukan ang anumang uri ng panloloko gaya ng mga text scam at kahalintulad pa nito. Pakinggan natin ang payag ni Justice Secretary Jesus Remulla. Prosecution for violation of the SIM Registration Act and its IRR is without prejudice to any liability or violation of any provision of the revised penal code as amended and other special laws. For the general public and fellow Filipinos, please do not be afraid of the SIM Registration Act. This will not be used for state surveillance or any such nefarious purpose. The collection of data by the telcos will be under stringent regulatory oversight and monitoring of concerned government agencies, so the public can be assured that their data and information will be safeguarded. We further assure the public that the telcos' compliance with their obligations shall be periodically monitored by the relevant government agencies. The law provides that the ICT shall perform an annual audit on the telcos' compliance with information security standards, and the telcos are required to submit to the NTC, the ICT, and both houses of Congress on or before the 30th day of April of each year an annual report on the implementation of the provisions of the law and the IRR of the previous calendar year. Inyong napakinggan si Justice Secretary Jesus Remulla. Samantala naman, ang National Telecommunications Commission mahigpit na babantayan ang implementasyon ng SIM registration law ngayong araw. May pag-ulat si Bombo Jovino Galang. All systems go na ang implementasyon ng Republic Act 11934 o SIM Registration Law ngayong araw. Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology o DICT, ganoon din ang Department of Interior and Local Government at National Telecommunications Commission at ibang mga telecommunications company na wala nang magiging problema pa sa implementasyon ng nasabing batas. Itinuturing pa nila ng unang 2 linggo ng 180 days para maiparehistro ang SIM card ay isang uri ng test registration. Makikita dito ang ilang mga problemang kinakaharap ng nasabing SIM Registration Act. Ayon naman kay NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan, at tiniyak sa kanila ng mga telcos ang kanilang kahandaan ng nasabing pagpaparehistro ng SIM. Yes. Okay. Check natin muli mamaya-maya lamang mga kabombo yung linya ni Bombo Jovino Galang. Oras natin sa buong kapuluan 6 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Antabayanan pa mga kabombo ang iba pa natin mga update hinggil ho dyan sa implementasyon. Ngayon ho kasi ang unang araw ng pagpapatupad nitong SIM card registration law. At may mga hakbang na ginagawa dyan.
Kaugnay ho nito, handang magbigay umano ng tulong ang Department of Interior and Local Government o DILG. Yan ay para sa implementasyon ng SIM registration law na mag-uumpisa ngayong araw. Sinabi ni Interior Undersecretary Margarita Gutierrez na nakaalalay naman sila sa mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatupad ng naturang batas. Pagtitiyak pa ng opisyal na buo ang pakikipagtulungan ng kanilang ahensya, partikular na ang Central Office ng kanilang tanggapan hanggang sa mga field offices. Ganon din ang Philippine National Police at iba pang law enforcement unit para sa nasabing implementasyon. Sa nasabing tulong ay may ibang mga ahensya ay matitiyak na magiging matiwasay ang implementasyon ng naturang batas. At kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na pahayag ng Undersecretary mula sa Department of Interior and Local Government, si Yusek Margarita Gutierrez. Kaya't isang napakagandang oportunidad ang naghihintay sa pagsisimula ng implementasyon ng SIM Card Registration Act or RA 11934. Inaasahan natin na sa tulong ng pagpaparehistro ng bawat SIM card ay mababawasan ang mga ganitong insidente at mas mapapadali para sa law enforcement agencies ang paghahanap at pagtutugis sa mga manloloko at scammers upang agad silang mahuli at mapanagot ng batas. Sa adhikaing ito, nakahanda ang ating kagawaran na alalayan ang lokal na pamahalaan anuman ang kanilang kailanganin upang maipaabot ang proseso ng pagrehistro sa mga malalayo at hibhib na lugar. Bahagi po yan ng pahayag ni Undersecretary Margarita Gutierrez, ang Undersecretary ng Department of Interior and Local Government. At mamaya may mga dagdag pa ho tayo mga pag-uulat hinggil dyan sa implementasyon ng pagpapatala ng mga SIM card. O baka lahat ho kasi ng Pilipino ay may mga cellphone na ang karamihan, ay kailangan ho natin na ipatala ang ating mga SIM cards, yung mga numero na ating ginagamit. Samantala, sa mga dagdag pang balita. 5 araw bago sumapit ang bagong taon, nasa kabuuang 20 kaso ng fireworks-related injuries ang naitala ng Department of Health. Sa pinakahuling ulat mula sa Epidemiology Bureau ng Department of Health, nagpakita na ang 15 insidente ay dulot ng fireworks injuries. Inihayag ng kagawaran na kaparehang bilang ng mga kaso na naitala noong taong 2021 na 20 cases kung saan 29% mas mababa kaysa 5 taon na average na 28 cases sa parehong yugto ng panahon. Ang Central Visayas at Sorsogon ang may pinakamataas na bilang ng mga kaso na may tig-3 insidente. May tig-2 kaso naman ang naitala sa Ilocos Region, Bicol, Western Visayas, Davao Region at National Capital Region. Samantala, tig-1 kaso naman ang naitala sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Cordillera Administrative Region. 19 sa naging biktima ng paputok ay mga lalaki edad mula 1 hanggang 60 taong gulang. Wala pang naitatalang namatay dahil sa paputok. Antabayan ang mga kabombo, mga Kastar Nation, sapagkat meron ho tayo mamayang panayam sa bagong talaga lamang na pinuno ng Philippine Air Force. Ano nga ba mga target na may sa katuparan ng bagong opisyal o pinuno ng Philippine Air Force? Mamaya ho yan mga kabombo sa ating tuloy-tuloy na balitaan dito pa rin sa Bombo Network News sa mga dagdag pang balita. Bumaba naman sa 11.5% ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila. Ngunit tumaas ito sa 4 na probinsya ayon yan sa Octa Research Group. Sinabi ni Octa Fellow Guido David, bumaba ang positivity rate sa Metro Manila mula 13.9% noong December 17 hanggang 11.5% noong December 24. Ang positivity rate sa Metro Manila ay higit pa sa 5% antas na itinakdayan ng World Health Organization. Idinagdag pa ng Octa na ang makabuluhang pagtaas ng positivity rate ay naitala naman sa Albay, Ilocos Sur, Kalinga at Pampanga.
ang pinakamataas na 7 araw na positivity rate sa Ilocos Sur sa 44.8% noong Disyembre 24 mula yan sa 30.6% noong Disyembre 17. Sinundan ito ng Kalinga na may 41.7% mula sa 26.2%. Tumaas din ang positivity rate sa Albay mula 23.3% noong December 17 hanggang 35.4% noong December 24. Habang ang Pampanga ay may 17% positivity rate mula sa 12.5%. Naitalang pagbaba ng positivity rate sa Bataan, Benguet, Cagayan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, La Union, Mountain Province, Pangasinan, Rizal, Tarlac at doon naman sa may Zambales. Abangan din mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, kumustahin naman ho natin. Sabi kasi, kung hindi uubra na bumili tayo ng paputok, ay may alternatibong paraan. Paggamit ng turotot. Pero mamaya titignan ho natin mga kabombo kung kumusta naman yung bentahan ng turotot sa ilang lugar, lalo na ho dito sa Metro Manila. At iba pang pampaingay, alamin ho natin yan mamaya lamang. Bombo International News. Nagsusumikap ang mga emergency crew sa New York na mailigtas ang mga napadpad na residente mula yan sa tinatawag nila na blizzard of the century. Ito ay isang walang tigil na bagyo na ikinamatay na ng hindi bababa sa 25 patay sa estado at nagdudulot pa ng perwisyo sa Christmas travel doon sa Amerika. Patuloy na namamayani ang mga kondisyon ng severe snowstorm sa mga bahagi ng US Northeast na nagdulot ng malawakang pagkawalayan ng kuryente, pagkaantala sa biyahe at hindi bababa sa 47 na ang namatay mula sa 9 na estado. Inilarawan ng mga New York State authorities ang kondisyon lalo na sa Buffalo na may mga bangkay na natuklasan sa mga sasakyan at sa ilalim pa ng snowbanks. Patuloy ang searching operation ng mga emergency personnel para yan sa mga karagdagang biktima, buhay man o patay dahil sa severe snowstorm. Nakansila ng higit sa 15,000 flights sa Amerika nito man nakarang araw, kabilang na ang hindi bababa sa 2,600 flights noong araw yan ng Lunes. Tala naman, tinanggal na ng China ang COVID-19 quarantine rules sa mga international inbound travelers. Ayon pa sa Chinese Health Authority na ito ang unang pagkakataon na ibinaba nila ang restriction mula pa noong 2020 nang magsimula ang COVID-19 pandemic. Magsisimula ang pagtanggal ng 5 araw na mandatory quarantine sa darating na January 8. Lahat anya ng mga magtutungo sa China ay kailangan na sumailalim sa RT-PCR testing ng 48 hours bago ang flight. Umaasa naman ang gobyerno ng China na dahil sa nasabing hakbang ay muling sisigla naman ang kanilang ekonomiya. Sa mga balita muli sa Pilipinas, yung mga ahensya ng gobyerno ay may mga hakbang hong ginagawa para dito sa SIM card registration na magsisimula ho ngayong araw at may mga pagbibigay ng maling impormasyon daw na matitrace na, no? At malalaman na ho yung mga sangkot kung sakasakali na may papatupad na ng buo itong SIM card registration law. Kaugnay niyan, may ulat si Bombo Annalise Soberano. All set at nakahanda na ang gobyerno at maging ang mga telecommunication companies sa pagpaparehistro sa lahat ng Subscriber Identification Module o SIM card simula ngayong araw, December 27. Mayroong 6 na buwan ang mga SIM card owners na magrehistro at ang mga hindi nakapag-register ay magre-resulta sa deactivation ng kanilang SIM card. Siniguro naman ng mga government authorities at ng mga telco companies na nakahanda sila sa pag-handle ng mga heavy volume for registration. Nasa mahigit 160 million SIM cards ang active users sa Pilipinas. Layon ng SIM Card Registration Act, ang RA 11934, na labanan ang mga online scam. Babala ng gobyerno sa mga magbibigay ng maling impormasyon. Makukulong ito mula 6 months hanggang 2 taon at may multa na 100,000 pesos hanggang 300,000 pesos. Para sa mga postpaid subscribers naman,
naman na register na ito ng kanilang mga telcos pero kailangan lamang i-confirm ang kanilang information at ang data sa SIM card. Ayon naman sa Department of Information and Communication Technology, ang public telecommunications entities ay nakapag-set up na rin ng kanilang online platforms para tumanggap ng registration. Payo naman ng DICT spokesperson Undersecretary Ana May Lamentillo sa mga magpaparehistro na kailangan ng SIM card na agad i-report sa mga telcos at concerned government agencies sakaling mahirapan sila mag-register o mayroong technical glitches. Pinaalalahan na din ni Lamentillo ang mga SIM card users na maging mindful sa mga peking website, phishing at iba pang mga scam na nais makakuha ng mga personal na information. Pakinggan natin ang pahayag ni DICT spokesperson Ana May Lamentillo. The DICT reminds all end users that it is their responsibility to register their own SIMs with their respective PTEs and to immediately inform their PTEs if there are changes in the information of the SIM card holder. In case of the loss of SIM or if the owner wants to deactivate the SIM, the end user must inform the PTE. In case of death of an end user, the immediate family, relatives, or guardian should report to the concerned PTE. For their part, the PTEs must ensure that data from the SIM registration are secured and protected at all times. PTEs can only disclose information obtained in the registration when a subpoena has been issued by a competent authority in relation to an investigation that a specific mobile number was used in the commission of a crime or it was used to an unlawful act, and the complainant cannot ascertain the identity of the perpetrator. Disclosing such information can only be done in accordance with provisions of the Data Privacy Act of 2012, in compliance with a court order or legal process upon finding of a probable cause or if there is a written consent of the subscriber. Acts such as disclosing any data of an end users unless permitted by law, providing false or fictitious information, and or fraudulent documents, spoofing, sale of stolen SIM cards, among others, are punishable under the law. Samantala, tiniyak naman ng Department of Interior and Local Government na sila ay tutulong para matiyak na maging maayos at matagumpay ang registration process. Ayon kay DILG Undersecretary Margarita Gutierrez, kanilang tutulungan ang mga telco companies na maglagay ng SIM registration facilities sa mga remote areas. Pakinggan natin ang pahayag ni DILG Undersecretary Margarita Gutierrez. At isang napakagandang oportunidad ang naghihintay sa pagsisimula ng implementasyon ng SIM Card Registration Act or RA 11934. Inaasahan natin na sa tulong ng pagpaparehistro ng bawat SIM card ay mababawasan ang mga ganitong insidente at mas mapapadali para sa law enforcement agencies ang paghahanap at pagtutugis sa mga manloloko at scammers upang agad silang mahuli at mapanagot ng batas. DILG Undersecretary Margarita Gutierrez. Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. 19 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Abangan din ho mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, yung ating mga update dun ho sa mga binabahang lugar pa rin dyan sa rehiyon ng Mindanao, bunsod ng umiiral na shear line. Wala hong bagyo pero may shear line na nagpapaulan sa naturang lugar at medyo malamig ang temperatura, bunsod naman ho ng amihan. Mamaya may mga update tayo hinggil dyan. Sa dagdag pang balita, inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development na naglaan na ito ng nasa 56.50 million pesos. Yan ay halaga ng Quick Response Fund at 75.56 million pesos bilang standby funds sa mga field office para sa apektado ng malawakang pagbaha sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Ayon sa Department of Social Welfare Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, ay tinatayang nasa 15,400 families ang apektado ng tatlong o ng magkakasunod ho ng mga pag-ulan. Ilang araw na dyan sa tatlong rehiyon
ng pagbaha mula po sa mga naitatalang pag-ulan dulot nga ng shearline at amihan. Batay sa ulat ng Kagawaran, nasa 98 barangays ang naapektuhan ng mga pag-ulan, dala pa rin ng shearline sa Eastern Visayas at ganoon din sa Region 10 sa Caraga Region at sa iba pang mga lugar, parte ho ng Mindanao. Tinatayang nasa 15,487 families o 69,000 individuals mula ho sa 98 barangays ang apektado sa nasabing weather disturbance at dagdag pa ho ng ahensya, mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy ang pag-monitor at pagkakalob ng tulong doon sa mga nasa evacuation centers at iba pang mga lugar. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad dyan sa mga iba pang parte ng ating mga balita sa Mindanao, ay mapalad ho tayo, kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang bagong talagang pinuno ng Philippine Air Force, ang Commanding General ng Philippine Air Force, Major General Stephen Pareño. So welcome po sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me ay si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po, General. Magandang umaga, Bombo Dennis at Bombo Jane at sa inyong mga tagapanood at tagapakinig. Isang karangalan ng makasama kayo sa umagang ito para maibahagi ko ang ilan sa mahalagang impormasyon at makilala nyo rin ang inyong Philippine Air Force. Okay. Unang-unang tanong, General Pareño, bilang bagong Commanding General ng Philippine Air Force, ano po ba yung priorities na inilatag po ninyo para mapalakas pa ang hukbong panghimpapawid ng ating bansa? Well, as the 39th Commanding General of the Philippine Air Force, wala akong ibang hinahangad but to prioritize and to make it as a thrust to make your Philippine Air Force more capable, sustainable, and a credible force in support of the armed forces of the Philippines and our national government. Now, itong aking mga programa will be broken down into a 3-year plan, which corresponds also to my 3-year tenure. This will revolve around accelerating with excellence the enhancement of our public value, our accountability and good governance, and our force and capability development in the Air Force. Now, in terms of capability, now in broad strokes, since we have limited time, under my leadership, the Philippine Air Force will pursue timely implementation and completion of our capability development projects. Ito yung completion ng ating mga Horizon 1 at Horizon 2 modernization projects and our aggressive pursuit sa ating Horizon 3 projects. We will execute this by not only focusing sa ating mga platforms or sa mga aircraft lang, but also other important aspects of capability like doctrines, paano ino-operate ito, how to employ them, and the force structure. What is really the right structure in order for this modernized platforms to be effective? Also training din, personnel, build up, leadership, and base facilities to accommodate this new equipment or platforms. In terms of making our Air Force sustainable naman po, we will also enhance the operational readiness ng ating mga sistema to ensure that we will be able to provide the required capabilities to support our Armed Forces of the Philippines mission. We will do this by enhancing our logistics management system, particularly in the sustainment of these assets, itong mga bagong assets natin at mga existing assets, through an enhanced proactive methods of determining aircraft requirements beforehand. And also this will enhance yung procurement natin ng spare parts and munitions. We will also focus in the development of our own capability to maintain, repair, and overhaul our existing assets for efficiency and the long-term benefit to the Philippine Air Force. And lastly, to make us more credible, we will ensure that we will be able to persistently fulfill the requirements ng ating joint, combined, interagency, and multinational operations by elevating the overall readiness of our force. Other than the quantity, we will also provide the quality
Okay. of our assets and execution of missions. Okay. With your indulgence, General Pareño, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Jane. Bombo Jane? Okay. General, isa sa malaking isyo na kinakaharap ngayon ng Pilipinas ay ang swarming ng mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Ano po ang ambag dito ng Philippine Air Force? Well, let me start. Under Executive Order number 292, ang inyong Philippine Air Force is responsible for the air defense of the Republic of the Philippines. Now, our role is to provide forces and perform operations to detect, identify, intercept, and neutralize threats in our airspace. Other than air defense, we also provide forces and conduct operations to support our surface forces such as the Navy and the Army. And your Philippine Air Force will continue to enhance its capability to detect intrusions in our airspace through our radars and sensors, identify these intruding elements if there are confirmed threats through our identification systems, and if necessary, intercept these elements through our existing air assets. And really, if it cannot be avoided, to neutralize them through our counter air assets and our surface to ground assets and weapons. Your Philippine Air Force, with the direction of the force employers, yung sa higher headquarters natin, ay pinapaigting ang efforts natin sa maritime patrols, intelligence, surveillance, and reconnaissance over the Philippine-held features sa kalayaan. Sa katunayan, sa ngayong taon, meron tayong 58, total of 58 maritime patrol aircraft missions, and 26 of these were challenged by the Chinese. And likewise, 261 radio warnings were issued along with sila ng flare warnings. And meanwhile, we will do regular monitoring of the country's airspace through our radars. And in fact, as for this year, meron tayong 256 unknown tracks na monitor ng ating radars. Of these, 91 were U.S. aircraft and 2 are Chinese aircraft. And of these, 163 did not respond to our challenges. Okay. Sa modernization program ng Philippine Air Force, General, ano pa po bang mga bagong mga kagamitan na asahan sa mga susunod na taon na makakatulong sa kampanya laban sa insurgency, terrorism, humanitarian assistance, and disaster relief at maging sa pagdepensa sa teritoryo ng bansa? Well, marami tayong ini-expect na capability enhancement in the years to come. Unang-una, on internal security operations, we will be enhancing the range and security ng ating mga unmanned aerial surveillance platforms. Ito ay para maprotektahan itong ating mga platforms from jamming, and also it will enhance the range, kumbaga yung layo ng kanilang maaabot, para hindi lang sila magagamit sa internal security operations, but also they will be utilized for territorial and external defense operations. Sa ating surface strike operations naman, meron tayong recent acquisitions ng ating T-129 attack helicopters. Siguro napapanood naman nyo sa TV yun. And yung ating A-29 Super Tucano aircraft. Itong mga platforms na to will provide a more agile and responsive air support para sa ating mga ground troops during focused military operations. Itong mga platforms na to ay nagtataglay ng mga precision munitions which are effective in eliminating enemy forces both urban and in jungle settings. So in the future, inaasahan namin na magkakaroon pa ng mga additional nitong T-129 attack helicopters and yung A-29 Super Tucanos, and also more of these precision munitions to further elevate counterinsurgency and counterterrorism
contributions and effects. Okay. Now, sa air mobility naman, which is a very instrumental in humanitarian assistance and disaster response, meron na tayong na-receive na mga C-130s from the United States. And if we can increase the operational readiness ratings for these assets in the coming years, we will be equipped to provide these critical mobility options in a larger scale. Meron din tayong acquisition ng at least 3 C-130Js or tinatawag nating Super Hercules, which can carry more supplies compared to the older models of the C-130s. Bukod pa dito, meron tayong inaasahang mga darating pa na mga medium air mobility assets such as yung ating C-295s, yung light lift aircraft natin as C-212 aircraft to carry on board photographers to undertake reconnaissance sa ating areas in the West Philippine Sea. And in the future, we hope that we will be acquiring a dedicated long-range patrol aircraft which will be equipped with sensors and surface search radars, magnetic anomaly detectors, and as such, to boost our capability. Okay. Lastly, on air defense naman, ito ang pinaka-inaasahan namin we hope really to acquire multi-role fighters. These are the platforms necessary to enable the protection of our Philippine territory. And with this, we will also strengthen our surface-to-ground counter-air capability with our air defense missiles. Okay. General, makuha ko lamang po sana yung inyong reaksyon kung mamarapatin po ninyo, sapagkat may mga modernization effort na ginagawa naman ang pamahalaan at ang Philippine Air Force, of course, sa inyong liderato. Pero gusto lamang naming makuha ang inyong reaksyon dito sa ilang remarks na weakest air force pa rin daw sa Southeast Asia. So, papaano ho ang hamon para sa inyong liderato ukol ho dito sa mga ganitong remarks sapagkat syempre hindi naman natin mapiplease ang lahat lalo't very observant din ang ibang mga bansa hinggil ho dito sa mga ganitong modernization effort, lalo na't importante talaga ang Philippine Air Force, General. Yeah. Kanya-kanyang perspective yun. But the Air Forces, your Air Force, the Philippine Air Force has gone a long way already in modernizing our assets. Gone are the days na sinasabi nila Philippine Air Force is only air without force. But time and again, we have proven that your Air Force is already becoming potent. In fact, during the Marawi war, the Battle of Marawi, we were branded as the game changers because we really created a difference there in winning that battle. Now, with the arrival of the several new assets to the Philippine Air Force to address security challenges, your Philippine Air Force is on its way to developing a highly capable and credible defense posture. Okay. Relatedly, yung ating sinabi ko na kanina, yung the arrival ng ating mga modern attack helicopters and our close air support aircraft like the Super Tucanos, as well as our precision-guided missiles, we will ensure a relatively better speed, range, accuracy, and coverage ng ating mga air assets. And also, just recently, with the arrival of our Spider ground-based air defense system, that adds another layer of defense. And this will work in conjunction with our already existing FA-50 fighters and hopefully our future multi-role fighters and the long-range patrol aircraft to protect the Philippine air and maritime domain. Your Air Force may be comparatively smaller and a leaner force than that of our neighbors, especially in the Southeast Asian countries. But we can confidently say
that we will have a potent force, and we will be at par or even more modern than other regional air forces once all these acquisitions are completed. As to the range and the period of experience, hindi naman tayo nahuhuli. We can also say that our Air Force is abundant in experience due to the threats that we have been we engaged in before, like as I've said, the Battle of Marawi, and that experience will prepare us to be at par with our neighbors in the Asian region. General, habang tayo ho ay ongoing dito sa interview na ito, may mga pumapasok na mensahe at congratulatory message para po sa inyo. Siguro yung iba galing sa inyo pong kaklase sa Philippine Military Academy Sambisig, class of 1991. At kayo pala yung nag-iisang starman dito ho sa mga grupo po ninyo, kinabibilangan. Baka may gusto din po kayong batiin dyan po sa bahagi ng Iloilo, dyan sa inyong lugar na pinanggalingan. At yung mga kaklase po ninyo, mga or family members na rin, please go ahead po, General Pareño. Una, maraming salamat sa inyo, sa aking mga kaibigan, sa mga kaklase ko sa Philippine Military Academy at mga klase ko nung high school and elementary dyan sa Central Philippine University. Maraming salamat sa inyong suporta at patuloy na tiwala sa akin. Especially now, having this great responsibility of heading the Philippine Air Force. Maraming salamat din sa pagdarasal na maayos ang lahat sa aking termino. Rest assured that your Philippine Air Force, under my leadership, will be always here to provide the necessary capabilities to ensure the protection of our airspace and our country. General, may tanong pa po dito, saan po kayo particular dyan po sa Iloilo? Marami, actually umuusok na yung telepono dito para interested. Saang area ho kayo nang galing dyan sa Iloilo? Are you from Pasig, sir? Yes, sa aking mga kababayan dyan sa Pasig City, Iloilo, who is in full support of me ever since. They have been with me throughout my career since my junior years. Malaki ang suporta na naibibigay ng aking mga kasimanwa na nandyan sa Pasig. Maraming salamat sa inyo. Okay, maraming salamat din po at congratulations. Pagbati mula sa Bombo Radio Philippines. Maayong aga, General, and good morning. Morning. Thank you. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap ang bagong-bago lamang na talagang pinuno ng Philippine Air Force, ang bagong commanding general ng Philippine Air Force, si Major General Pareño ho, mga kabombo, ay miyembro ng Philippine Military Academy Sambisig Class of 1991. At kagaya ng nabanggit nga kanina, siya yung Lone Starman at tinagurian dun po sa kanilang grupo. At siya, of course, ay kagaya ng nabanggit, galing ho dyan sa Pasig City sa Iloilo at dyan po nag-aral hanggang siya po ay nakakamit ng iba't ibang karangalan at nakapagtala ng siyempre ng titulo sa pagiging bahagi na ng Philippine Military Academy, mga kabombo, mga ka-Star Nation. 39th Commanding General po siya ng Philippine Air Force. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pa nating balita. Tapo tayo dyan sa paglilibot ng ating mga kasamahan sa iba't ibang sulok ng Metro Manila. Dahil bawal nga raw sa ibang mga lugar, may yung nabotas, bawal na bawal ho dyan yata, yung paputok, may mga direktiba na ho sila. So may mga alternatibong paraan. Yung turotot ang mabenta ngayon. Alamin natin kung kumusta na ang bentahan ng turotot. Bombo Marlene Pajernos, please come in.
Yes, Bombo Dennis, tayo ngayon sa Baclaran City sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Ito sa mga kilalang mga pamilihan ngayong holiday season dahil sa maraming pagpipilian at gayon din ang kanilang mga murang mga bilihin, mga ibinebenta. Isa sa mga mabenta ngayon dito, ngayong papalapit na ang New Year, bagong taon, ay ang mga dito sa bahagi ng Baclaran. Ito nga ay mabenta dahil nga isa sa mga ikinakampanya ng pamahalaan ay ang pagpapawal sa paggamit ng kaputok dahil sa posibleng mga danger, mga panganib na maaaring idulot ito. Ayon doon sa mga ating mga nakapanayam na mga tindero ng Torotot, sa ngayon nagsimula nang luwakas ang bentahan nito at ito ay inaasahan pang mas lalakas pagsapit ng disperas ng bagong taon. At ayon sa kanila, sa ngayon, ito yung bentahan ng mga Torotot ngayon. Ito yung mga ganito kaliit, 35 pesos ito. Binibenta ito ng tatlo, kada 10 daang piso o 100 piso. Habang ito naman, ito pinakamalaki nilang ibinibenta dito, 120 per piece. Ngayon, Bombo Dennis, ito ang ayon sa mga tindero ng mga putok o ng mga Torotot dito sa bahagi ng Baclaran, ay itong mga presyo na ito ng Torotot ay posible pang madagdagan. Tumaas pagsapit yan ng bagong taon. Narito pa ang dagdag na pahayag ng ating mga nakapanayam. Last naman, ma'am. Pero mas siya pag bagong taon, malapit ng bagong taon. Mas ngayon, ma'am, mahina kaysa yung nakaraan na taon na hindi dumaan yung pandemic. Depende po kasi, ma'am, sa size ng mga Torotot, ma'am. Meron po kasing mura, meron kaming 300, merong 120, ganyan. Opo, ma'am, bago po po. Depende po kasi, ma'am, sa kinukuha na namin kung tumataas po yung presyo. Depende po rin kasi sa produkto na pagbagsak nila o sa pag-angat nila ng ano. Yun po, yung ano nila. Kasi tumataas yung presyo habang tumatagal yung bago dumating yung bagong taon. Yan yung bahagi ng ating panayam sa isang tindero dito sa bahagi ng Baclaran. Samantala sa kabilang banda naman ay ipinahayag din ng Philippine National Police na mahigpit naman nilang tinututukan ang bentahan o online selling ng mga paputok. Yan kasi ay sinasabi kasi ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Pag kasi online selling ang pagbili ng ating mga paputok, hindi yan sumasailalim sa pag-usuri ng mga kinaukulan ng mga eksperto kung kahit hindi natin malalaman kung illegal ba ang mga ito o ligtas para sa mga gagamit o para sa mga Pilipinong nais gumamit ng mga paputok. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. At least po ay dapat minimili sa bata at local actors. At nabang mo ang kabahan, bumili ito tayo at sige kung hindi natin na-check kung ito upang mga pinibinta sa flow pilot of the AI. Okay. Ito ni mga operators. Okay. Bombo Marlene? Yan yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Sa katunayan, Bombo Dennis, Bombo Jane, sa ngayon ay nasa 17 mga individual na online sellers na yung kanilang naaresto na nagbebenta nga ng mga illegal na paputok dito sa Pilipinas. Dito sa bahagi ng Baclaran, kapansin-pansin na hindi na rin sila nagbebenta ng mga paputok dahil isa nga yan sa mga ipinagbabawal ng mga otoridad dito para maiwasan na rin yung mga disgrasya sa darating na pagdiriwang ng bagong taon. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Live mula Baclaran sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayong araw ating alamin paano ipinagdiriwang ang New Year sa Muslim country na Turkey kasama si Bombo International News Correspondent Era Chloe Ibanez. Ang Turkey ay isang Muslim country sa Middle East. Natatanging bansa na may populasyon na karamihan ay Muslim na nasa 99.8% na pinangangasiwaan sa ilalim ng isang sekular na konstitusyon at isang demokratikong pamahalaan. Isang public holiday ang New Year doon, kaya't pangkalahatan ng populasyon ay naka-day off at sarado naman ang mga paaralan, gayon din ang karamihan sa mga negosyo.
Ang bisperas ng bagong taon ay kilala bilang Yılbaşı Gecesi at isa sa pinakamalaking holiday ito sa Turkey. Ibinahagi naman ni Bombo International News Correspondent Era Chloe Ibanez na nasa dakong probinsya ng Turkey, partikular na sa bahagi ng Mardin na isang kabisera sa southeastern Turkey at tubong Dunsol Sorsogon dito sa Pilipinas, na doon sa kanila, doon sa probinsya, normal day lang ang pagsalubong ng bagong taon. Yung New Year kasi, nung first time ko is nag-work ako. So ngayon, parang normal lang sa kanila yung mga ganung, since nasa province ako, parang normal lang sa kanila yung New Year, ganun, kasi actually kasi Muslim talaga sila, no? So, ang inaano talaga nila, sineselebrate is yung Ramadan. So, parang normal days lang sa kanila yung Christmas and New Year sa kanila. Sa Istanbul naman, na isang major city sa Turkey, ang venue ng selebrasyon ng bagong taon ng Filipino community doon. Filipino community po, kasi doon po sa Istanbul po, doon po talaga sila nagse-celebrate, which is meron po kasi ng simbahan, gano'n. And nagsaset po sila ng araw kung kailan po nila i-celebrate po yung tulad po ng Christmas, New Year po, ganun po, yung mga Filipino community. Nagsasama-sama po sila doon po. Nagsasat po sila kunyari po sa isang hall para po mga pa-games, makakain po tayo ng Filipino food, party. Yun po yung ginagawa ng mga Filipino community po doon sa Istanbul. Pero po kasi dito sa place ko po, wala pong Pilipino po dito. Kasama sa mga tradisyon ng bisperas ng bagong taon sa Turkey ay ang pagtitipon-tipon at magkakasamang pagkain ng hapunan ng mga pamilyang Turkish. Ang isang tanyag na pangunahing pagkain na hindi mawawala sa hapagkainan ay turkey. Subalit iba ito para kasi sa Turkish. Ang handa nilang turkeys ay ibon na kilala sa tawag na hindi, na ibig sabihin ay India. Maraming espesyal din na palabas sa bisperas ng bagong taon at bago maghating gabi, abay inaabangan ang malaking National Lottery Draw. Bahagi din ng New Year tradition sa Turkey ang paglalaro pagkatapos kumain hanggang hating gabi. Isa na nga dito ang paglalaro ng bingo, na isang tradisyonal na nilalaro sa bisperas ng bagong taon doon sa Turkey. Sa hating gabi ay may malalaki ding pagdiriwang at marami ding mapapanood na firework displays. Meron naman po, kasi po sa Istanbul po is parang po siya, pre-place po siya, hindi po siya yung katulad po dito sa place ko na sobrang all Muslim po. Pero doon po kasi may mga Christian po sila. Tulad po yung naging boss ko po doon, na Christian po siya, dan yung husband niya is, Muslim. Nagse-celebrate po sila ng New Year. Tulad po nang pupunta po sila sa magulang po nila. And then, dun po sila sama-sama po na nagse-celebrate ng New Year at sinasalubong po nila yung New Year. May mga Turkish din na nagpapalitan ng regalo sa bagong taon at ang makakakuha ng pulang underwear ay hindi na pangkaraniwan doon dahil pinaniniwalaan na ang pagsusuot ng pulang underwear sa New Year's Eve ay nangangahulugan na magkakaroon ng magandang kapalaran sa susunod na taon. Meron din silang iba pang tradisyon, gaya ng pagwiwisik naman ng asin, pagbubukas ng gripo at paghahagis ng pomegranate sa lupa ay pinaniwalaan din na magdadala ng swerte. Gayon din ang pag-unlock ng padlock ay magdadala din ng kayamanan sa bagong taon. Ang pagbati naman ng Happy New Year sa Turkey ay Matlo Yıllar. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another New Year. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Mga
Kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, balik pa tayo sa mga karagdagan nating balita. Itong Department of Energy, tinutulak ko yung pagbuo ng mga service contract para sa petrolyo upang maengganyo raw yung mga lokal at international investors na mamuhunan sa ating bansa. Alamin natin ang ulat ni Bombo Victor Liantino. Bilang tugon sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, itinutulak ngayon ng Department of Energy ang pagbuo ng mga bagong service contract ng petrolyo sa bansa habang nakikipagtulungan ito sa mga kinauukulang partido para isulong ang mga aktibidad sa oil exploration sa West Philippine Sea. Ayon kay Energy Secretary Rafael Lutilla, patuloy ang pakikipag-usap at negosasyon ng Pilipinas sa bansang China. Sinabi ni Lutilla na ang pangako ng gobyerno na pangalagaan at panatiliin ang mga investment incentive para sa mga service contractor sa ilalim ng Presidential Decree 87 at ito ay natugunan sa pamamagitan ng kumpiyansa at malakas na interes ng mga lokal at dayuhang mamumuhunan sa sektor ng langis at gas. Nagpahayag naman ng Pag-asa ang kalihim na ang ganitong uri ng kalakaran ay mananatili habang ang Department of Energy ay muling pinagtibay sa mga investor perspective ang pagiging bukas ng ekonomiya sa mga dayuhan at local invest. Aniya, pagdating naman sa joint exploration kasama ang China sa West Philippine Sea, ang Department of Foreign Affairs ang nangunguna sa negosasyon. Narito ang parte ng kanyang naging pahayag. Nowadays, as far as joint exploration is concerned, the Department of Foreign Affairs, of course, takes the lead in the negotiations. Any announcement in this regard will be coming from the President and the Department of Foreign Affairs. But we continue to work with all concerned regarding the prospects of developing the service contracts in the West Philippine Sea. Ipinagmalaki rin ni Lutilla na maraming kumpanya mula sa China ang nakikipag-ugnayan sa Department of Energy nitong mga nakaraang buwan at ipinakita ang kanilang interes sa pamumuhunan sa ilang lugar, partikular na sa renewable energy tulad ng offshore wind, solar at iba pang teknolohiya. Samantala, nakatakdang magkita naman sa China si Pangulong Marcos at Pangulong Xi Jinping ng China para sa isang state visit sa unang bahagi ng susunod na buwan. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Yung mga paghahanda dyan sa Sinulog Festival 2023 sa bahagi ng Central Visayas ay isinasapinal na at si Pangulong Bongbong Marcos ang isa sa mga inaasahan hong bisita. Alamin natin ang ulat ng Star FM Cebu. Nakatutok ngayon ang Sinulog Foundation Incorporated at ang pamahalaang lungsod ng Cebu sa pagsasapinal ng traffic at security plans para sa mga religious at cultural activities kasabay ng Fiesta Senior sa susunod na taon. Sa muling pagbabalik ng Engranding Festival na isasagawa sa South Road Properties, inaasahang mas maraming tao ang dadalo sa pagdiriwang. May mga inilagay ng ilang bleachers sa rota ng Sinulog habang ang amphitheater para sa Grand Showdown ay inaasahang matatapos sa buwang ito. Kung maaalala, walang pinapayagang physical performances sa nasabing aktibidad sa taong ito at sa halip ay nakapokus lang sa mga fundraising activities para sa mga biktima ng Typhoon Odette. Kaya naman nais ni Cebu City Mayor Mike Rama na maging handa ang lungsod para sa Sinulog 2023 dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga manunood. Sinabi pa nitong hindi nila kayang mabigo ang mga paghahanda para sa Engranding Festival. Inihayag din ng alkalde na dapat maging flexible ang mga taong magpapatupad ng seguridad. Nagpaabot naman ng buong suporta ang bagong direktor ng Police Regional
Office 7 na si Police Brigadier General Jerry Fornaleza Biaris kay Rama para sa isang matagumpay at mapayapang sinulog at sa pagkamit ng isang Singapore-like Cebu City. Samantala, inimbitahan na umano ng alkalde sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at si Vice President Sara Duterte, ngunit hindi pa nito masigurong dadalo ba ang mga ito. That being LCP is the one handling it also, my League of Cities of the Philippines. But I do not want to be following up. Most important thing, they are invited, and if they will come, it will add up flavor. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry naguulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nananatiling naka-alerto ang South Korea matapos ang pagtawid ng drones ng North Korea sa kanilang airspace. Ayon pa kay Lee Song-o na nakabantay sila namang pag-atake muli ng North Korean drones. Noong nakita nila kasi ang 5 drones ng North Korea ay agad na pinabagsak ng kanilang fighter jets at attack helicopters ang mga ito. Dagdag pa nito na ang mga pagpapalipad ng drones ng North Korea sa Gangwon Island ay isang malinaw na paghahamon sa kanila. Naglagay na rin ang South Korea ng manned at unmanned reconnaissance assets sa inter-Korean border region. Huling nakita ang drones na lumipad sa airspace ng South Korea noong 2017, kung saan nag-iispiya ang mga ito sa pagtatayo ng missile system na gawa ng Amerika. Samantala naman ang Poland nagbubunyi sa napipintong pag-beatify ni Pope Francis sa Polish Catholic family na pinatay ng Nazi dahil sa kanilang pagtulong yan sa Jewish community. May pagulat ang Bombo Radio Iloilo. Nabuni ang Poland sa nalalapit na pag-beatify ni Pope Francis sa itinuturing na pamilyang martir noong Nazi regime. Ang mag-asawang Joseph at Victoria Ulma ay pinatay ng German police noong World War II dahil sa kanilang pagtulong at pagtago sa iilang miyembro ng Jewish community sa kanilang farmhouse sa southeastern Poland noong 1942. Pinatay rin ng Nazis ang 7 nilang mga anak, pati na ang pinagbubuntis noon ni Victoria. Nitong buwan lang ng Disyembre nang kinilala ni Pope Francis ang martyrdom ng naturang Catholic family. Ayon sa Vatican, napag-alaman ng Santo Papa ang kwento ng Ulma family noong bumisita siya sa Poland para sa 2016 pilgrimage. Ang susunod sa recognition ng martyrdom ay ang beatification o ang huling formal step bago ang possible sainthood. Matapos ang beatification, kinakailangan ang miracle na mauugnay sa kanilang intercession para sa canonization o ang sainthood process sa Catholic Church. Ayon kay Bombo Neva and Shripido Kessler, international correspondent sa Warsaw, Poland, sa ngayon ay isinasama na rin ang Ulma family sa religion classes na mga mag-aaral sa nasabing bansa. Maliban dito, may isinagawa ring mga misa upang makilala ng publiko ang posibleng susunod na Polish saints. They are celebrated also even sa mga simbahan when Pope Francis declared them as martyrs. So masses were held to acknowledge them. Now, ang mga Polish sa catechesis may intended talk about them, about their lives. People are getting to know about what they did, harboring this Jewish family, and they were killed because of that. Si Bombo Neva and Shripido Kessler, direkta sa Warsaw, Poland. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang 55 pesos and 15 centavos katumbas ng isang US dollar, ang Hong Kong dollar 7 pesos 07 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos 74 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos and 66 centavos, habang ang euro ay 58 pesos and 42 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Orafio Impirada. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need
to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to reach you. Mga kabombo at ka-Star Nation, 5 araw na lang bago ang bagong taon. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! And Kabombo, we all would like to reach you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Basta Radio Bombo! 5 na gid lamang nga banwa kaadlaw ang ganabilin antas sa nga tuig 2023. Philippine Standard Time 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga.